الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل حيث أمر ذلك اعلموا أن الله تبارك وتعالى يقول في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Mga uri penuh Allah subhanahu wa ta'ala katawan tanu asu paratiayasni ku Allah yang kutua na inibana kababalui tanu ang mu'min mapaparatiayaan asni ku Allah subhanahu wa ta'ala na ayakap katantunian ng bulanan na sisag yang kutua katantua umanipitang isaan rakatano sang kutuan ng arupon o ayamaanan yan na paratiyayas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Isa sa yang kutuan ng bukuli kaskalian ni ikanam nagyang kutu al-imanu bil qadr khairihi wa syarrihi min Allah. Yang kutu akapengin penaratanu si ukuran sumapiyaw nagusumaratawan na pala-pala na nanupunas ni ku Allah. Yang kutu akya giraw tanu as sumapiyaw na gusumaratawan na paganay na kinanglan akasabutan tanurun na sir katanutupa kapaninumpanga ang mga kalinu Allah subhanahu wa ta'ala.
Nga ubo si pakapanunumpang nga si iku Allah. Kagiyasu Allah na sulangwan taman alimang gulaw si sagyang kaya dunya so sakaro kabin tamatanusang kaya dunya so intiro akaw yabuyag tano na pala yan na nagtapang na aya na iniba na kabayar katanu Allah nagyang kutu akapakapas tanu si sadyang kaya kababaloy o kapagpagintaw tanu sang kaya dunya tapang na mambagyan tanu si pansang kaya dunya sumagpiya na ayamala na si sadyang kutu akapakatan umatanu sa adungan amoy wahada ma yuriduhu Allah minna. Yan ikabayar katanu Allah subhanahu wa ta'ala. Anda malaya imiyapas tanu makaapas tanu la yuridu Allah minna illa an nanjaha fi hadha al-ikhtibar. إن حياتنا في هذه الدنيا ليست إلا اختبارا من الله سبحانه وتعالى والاختبار يدور على كل ما يقع فيما بيننا أو في أنفسنا من قول أو فعل سواء كان ظاهرا أو باطنا. Mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala aya kabayar katanu Allah nagyang kutu akapakapas tanuku tapang kababaloy o kapagpagintaw sa giyang kaya dunya tapang kaanda nubakwas o kamapian tanu sang kaya dunya na ayamala na si salungan namon nakatawan tanwas o tapang naging bulalan o marata na gusumapya miado ni sumapya, nagumiado ni sumarata, katatapangang ka. Ay din nalagi niya nagyang kutwa guru, ay ira ang bigay sa yamanan niya na exam, bigay sa yamanan niya na tapang ko mga estudyante niyan. Kagyuto din ikambugin yan sa lauda paro ko mga murid yan sa aniran na iniba, nami pangandag o na mapakiilay matanto si ipo guruiran matanto iran si ipo mga luksiran matanto iran si ipo mga klasmetiran matanto iran si ipo yudiran amat-amataan asiran na miyakaswa na kumbulalan na si sagyang puto at tapang ay bagay kiran uli na exam nagyang puto exam na aya exam akapapadalman sa multiple intelligence nagyang puto multiple choice. Natanudan kagyang muta multiple choices na ayamin balaro na suguro. Ayamin balaro na suguro. Nagyang muta kiyang balin yan na kabayayan. Kabayayan at yaguan yan sa pata opsyon na ayabo kuri ko na isa. Nagyang muta talo na palayaribat na kabayayan at yataguan yan sa muta talo. Ugit na kana uba aya kabayayan masisingayuyan na sangkot mga murid, nagyang kutwayamanan yan, nakaribatiran na sangkot wayamanan yan, nakapagalsariran, kaya masisingayuyan, sangkot mga murid, tangkot wakapakapasiran. Nagyang kutwayamanan yan, na iniba na masisingayuyan sikiran, nagyang kutwatalo, nakabayayan, nakatagpuan yan unro, karon yan, gatanto, o benar-benar, agir tayo mga estudyante, o di na mga murid yan na miyakaswa, o di nakatawan niran, wanto na unon wanto la panggulaw-la niran. Kamay kay barat yan, napalayan, ayabot niya guru, na daw opsyon niya, kasubusukray cancer, na ino ka pag-exam, tumba mga sirentya kabas lang. Nagyang punto, agyat tagwiro sa opsyon na rong kakugnat, na lagi na nanas, wallahu ta'ala, o kibabatong tano sang kaya dunia, ina dunia na sumapya, na ina dunia na swayamanan niya na marata, na sumapya na pagyasit sang kaya dunia na paginayan tano ron Allah.
Aya subuan wallah na utaka pungunutan tanong si ko mga subuan yan nagukisubuan tanong na gupananggilan tanong sunganin na ini sa parian nagupakit pananggilan tanong ang taon kay sa partanong. San tanong ipagilayan ni wallah. Nagyang ko to marata mapya nasira ka tanong to pakapanunumpa ka na ubas wallah. Ribata mo takapiraw tanong, pamarihat tigin na swalla na sa kabaya yan na marata. Di naboto kabaya wallah. So kapag karaya doon na yang kutu adir ka mangkulola na dua, kabaya ka, nabudi ka kabaya. Maratar ka, nagumapyar ka. Na malagid, umaratar ka, umapyar ka, agyang kutu adir ka di mangkulola, na pala-palag no to, puno si ko Allah kailangan na mapahimunan ka. Puno to si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Yuto'y malang utamara-tamat yan. Langwan o tinggal imang ulola, kabaya ka, kababayan ka, ang taunong kanina, palelo to puno si ko Allah, na kanaubo to maratamapya si ko Allah, ka neutral to si ko Allah, ayak apakapyang ka si ko Allah, na umaylay niya, namyak apas ka kutapang, naman panagyo to kaya manan yan na, na ini ba na maadin agyang kutua yuto'y kababayaan ng kawang yinan ikabayar kawang mida agyang kutua aradallahu bina wa aradallahu minna sulangwan na 5 gulaw lang maratamapya sa kay dunya na aradallahu bina uwe na sukapungunutan mo mga subuan wallah na sukapun ng gilito na sa parian na aradallahu minna yung aradallahu bina na ito'y kabaya wallah sir katano agabaloy at tapang agyang kay manggugulaw na nagini ni kabaya yan ay tapang yan ng katano nagyap man ang utaaya singayo o di na kabayar katano wallah o di na agyang utama sisinganin ng katano wallahu subhanahu wa ta'ala kung kibabatog tanong sa kayo niya nagyang utakapungulutan itanong ko mga suwan niya nakapananggilay ko sa pari di ka din na mabaloy ang mu'min taman sa di ka panging benar aso marata mapyas ukuran na pala-palad na nagpuno si wallah na ayaw pero na ukuran na mahwal qadr al-qadr huwa at-tasdiq al-jazim bi anna kulla ma yaqa'u fi hadha al-kawn laysa illa taqdiran lillahi subhanahu wa ta'ala yang mo takapangin benar ka sa taruto pa dahil na sangka ano na pangin benar sa sukalang ulang wano 5 gulaw la sang kaya dunya malagi no kabaya ka ang taon no kadi na pala-palad na nan ukuran na inukur wallahu subhanahu wa ta'ala kadaubad na sala ka wa miukurun kaswallah miukurun sulango nagulaw la inukur wallah adna di mamuno inukur wallah adna di mamanko inukur wallah adna di sina inukur wallah adna di mangakan lagi di mabuto inukur wallah adun nabi gulaw la sa Makkah ginaw manay kagiti kababaloy o kapapagintaw tanwa tapang ugay na kana o aya kabaya kiran wallah nang gulaw la dira nang kutamarata kaino ina din wallah sumarata kaan mapakasinggaya sudua sumarata na kusumapya na aya piyaki kinalaragtan wallah na sumapya na pungunutanan na sumarata na aya kabaya tanong wallah na penanggilaan tanong kabaya wallah utakadin yan kan mabaloy tapang sir katano na aya kabayar katano wallah na makapas tano sa utatapang mana aso mapya nakapangunutan tanong dito sa mga suwan niya na sumarata nakapananggilan tanong dito sa mana niya na ini sa paryan baka din na makapananggilaw daw pananggilan ka baka din na makapangunutan daw pangunutan ka naginan man iyamanan yan na mapipikir sa diyong kuto anay diba na swallah na namon sa kanyan inay di ba nagikabaya ko 5 gulaw la sang kayo niya ugay napakaurian kaon ani di ba natapangotos siya katano tapangotos siya katano lagi na mo tapuro as kanya nito yago sa yung taribat option at talo nakanaw bagiti kabaya yan ang uta mga riribat sa mga estudyante di kamapakilairan ang mga ginawairan mapaki nay di ba na mapakilairan na umatantuiran asiran na miyak aswasira do din na miyak apasiran sa gimot exam agiti ka baya ka outcome amahinay o din na result si sa gimot manan yan na nini ba na exam ay ipalan ka ya kaysa nasu Ibn Umar Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu
namin isampay ron na anna ba'dal qawm balaga Abdullah bin Umar anna ba'dal qawm yunkirul qadr. Minasampay ron na susabado po mga pagkataon na nainibana diran deples niran diran po yung benar ng utwa qadr lagi nyo sabado maranaw. Adinin po yung benar na bumaratang mapya na palayan ng kabayaw wallah, palayan ng puli sa paukuran wallah, palayan na ng takdir wallah. Kailangan na kasagutan tanong pipiyak na penanggilan tanong pangimpenar. Kailangan nakapananggilan tanong ang utap pangimpenar. Wayamanan yan na kadariya. Yang utap mga kadariya na ayaw pangimpenariran na sa kataning makambas kulang wantaman. Dahil nakitutungko karo wallah. Sopman sa Jabariya na ayaw pangimpenariran na matatagal na tanong, yung benda ka na, basta inukur ka, wallah, makapumanko ka. Yakapamanko ka, kagigito yung kur ka, wallah. Yuti ko nila. Ayaw manan yan na, di ka din yung sangkas, so ukuran na ka, wallah, mapunggulaw na. Inuutom yung gulo na ka, mapunggulaw na. Ayaw manan yan na, kinuha niran sa ikhtiyar, kinuha niran sa di ka pakasumili. So ayaw manan yan na manusya na ribatot pa pangimpunan. Kakanaw ba ayaw manaw itong sulangan taman na inukur wallah na baka di makapumbaya-baya. Kadua inukur ka wallah. O ukuran ka wallah suka surga na gusto ka narakan. Nasir kami at mo, nuno ni pinamaran ka sa kanadua. O ukuran ka wallah suka pakapunggalabag ka sa mapya na gusto ka pakapunggalabag ka sa marata. Nasir kami at mo. Nagidagyan ko tamanan yan na nainiba nagyang ko tua na kaysa na niya panutul aso adna sakataw amama niya dua niya panutul atutul agi ang puto sakataw amama na niya manikausi ko masaw Umar ibn al-Khattab radiyallahu an na kagi ako makapaman ko na putulan niya na salima na tiga mo ta sakataw amama ino ako kay ni putuli salima katawan ka manatigan niya Amiral Mu'minin ay ino kong niya kapaman ko kainukura ka no tuwala kau dalakan manukura wala ka ba na limang bulola ka na ba inukura wala na inukura ka no wala na da para na kan ro mana mapung bulola ko tumiyong bunda nanda kasi sa puli mabuhay si Umar ibn al-Khattab na tigin ang inukura wala ka putulikor ka sa lima kas kalian yung sumbi ko sa kaputul sa lima ko tugaw piyakang baya ka, upaman ko ka sa di. Dahil naman, naman ko ka na. Tutunggo no Allah, ayaw manan yan na punishment ang utakapaman ko. Na tutunggo niyan, mabubalas, sukang gulaw na sa mapya. Na palanyan no tukuran. O, niya ka pangulo ka, kag inukur ka, wallah. Na inukur mabuwala, ikitas ka. Niya ka paman ko, inukur ka, wallah. Na inukur mabuwala, tulang ka sa lima. Niya ka sila ka, inukur ka, wallah. Na inukur mabuwala, ayaw manan yan na. Pelupunang ka. O dinawan na karumang ka na pragyam ka. Si kuyabanan yan na yung utwa na hindi ba na si kukyasugat na taon sa utama sa Umar ibn al-Khattab asumiyong sa Sham na si sagyang utwa darpa amwas na tunganay amal yung sumyawa miyatay ang mga sahaba ridwanullahi alayhim na inalangan nila sa Umar ibn al-Khattab si sagyang utwa boundary natiran na masusugat ayamanan yan na virus. Panyakit sa ayamanan yan na mga tao. Na miyamimikiran sa Umar sa adidin na terus. Natigo Abdullah bin Jarrah ang pamana palabuyan kalian tigin Amiral Mu'minin. So ayamanan yan na kadar wallah. Natigin na uway. Pagawa na ka na sa kadar wallah na suwa kumakuku kadar wallah. Ayamanan lalag na babagang ka sa lawla paro na paled no to kadar wallah. Na babagang ka sa darpa kako surga na musiko na raka na paledo to kadar wallah ugay na sakay biga na sa lawda paro sa sading sapya na maran karo. Sading sapya na maran karo na tutungko naman buwabalas. Na al-jazao min jinsil amal na sading sapya na maran ka na umarat na marat ay balas. Na umapya na mapya mampuyaman nila balas. Na ayakatan walang utamapya marat na balas. Na susurga na gusto yamanan yan na narakasi bukapakatali umatanong sa anuhan na bawal. Nagina. Natiya na tirong nga fa-akhbirhum anni bara'u minhum. Matanang yasakwat ko Abdullah ibn Umar sa kanang mga tao dirang benar na sukadar. Wa annahum bura'u minni. Nagumatana sira na ang yasirakan. Mana agad nakapakatutumpo kami si kuyamanan yan na para kaya si Allah. Naubag ko sira din mga pagari. Initulak yan sira din sa putaliran ng kapuling benara.
Faakhbirhum, nagupalutulang akiran isang utakakian niya siyang iran. Asu, nainibana yahlif walladhi yahlifu bihi Abdullah ibn Umar. Ibsupa, ayat na ibsupa wa Abdullah ibn Umar. Law kana li ahadihim mithlu al-uhdi dhahaba ثم أنفقه لم يقبله الله منه حتى يؤمن بالقدر. Nasampay ng akhiran. Naini ba na abya pa na suwi sa akhiran ay sipak na tiyo Abdullah ibn Umar na adan alagi na pala wahud na bulawan yan na binggasto niya na sayamanan yan na kabaya Allah subhanahu wa ta'ala binggasto niya na kuwaga ba na dinutod karimaan Allah subhanahu wa ta'ala taman sa linyan paratyan sa ukuran amaratan na umapya na pala na pulis ito na kailangan na iniba na mapagimpunar tano sa unto na pagimpunar di tanong maulog po kadariya na di tanong manumulog si Kuya Malangin na Jabariya niya kasilay po unto na pagimpunar si Kuya Malangin na al-qadar na ayaw mabalugin tanong na sa pagimpunar wa ahlus sunna wal jamaa yuto Kuya Malangin na way na nakaswalla inyo kurkulang wantaman maratamapyan na ayat dalul na babagang kanya na sa lauda paro sa saka nasir ka matitimo suka punggalabakang ka kumapya na gusto yung anan niya nakapunang giling kasi po yung anan niya na marata na palayad no tututong gunabalas ko Allah subhanahu wa ta'ala. Haram di ka pa kay abas ka na barazina na amay katya pausang ka na tikino ko di makasina kagi ukuran na rakno Allah. Haram abas ka na tikaw na pugiro kayo na kung di makapaman ko kagi ukuran rakno Allah. Haram abang ka pugusara so ukuran na siko na inibang na kapapantagan agalbag amarata ini sa parkawalla na ayasugan yan na kung takapunang bilang kaon na bang kadawang kasukuran iluwa ka na imauulawla kapya kang baya-baya ka na dito yung anan yan na hindi ba na binili ikaw di na dito yung kinuwang ka akala ilalagag yung kurtaman na nilagyan ka na karoon na so yung anan yan na ukuran maratamapya na aya ka kataruto pag yung kutuwa ka paging penaratan nurun lapat gipangin penarwa ahlus sunnah wal jamaah basta alimausar agian kayapat apangin penar ko ukuran na ini ba na maratamapyang na makasisilang utapangin benar ko. Paganaron, na paging benar na ka, na ini ba na suwallahu subhanahu wa ta'ala na langon yan din na katawan. Langon yan din na katawan sulangwan taman. Ipunsa ka ito yan na taman sa kalayan. So katimpalian na gusto manan yan na pisusuran yan. So miyay pos na gusto ka papantagan na gusto pa katalima na dadan abasan mapugma abadi katawi wallah subhanahu wa ta'ala. Katawan wallah sulawas tanu nagu katawan wallah sumapapadalamun katawan wallah suamanan yan na mapipikir tanu iman tu na katawan yang palasumya pikir tanu kagya na katawan yang penangputu mapikir tanu amay. Dan nagmamapagmasip mo na kailangan na mapangimpunar ka na. Ano na pungiraw? At sige na siya isuwag na kanabanin na katawin sumatataw ko pamikiran tayo na niya kasilayo ko. Niya kasilayo ko pangimpunar. Kaya lumus, wakad ahata bikulli siyayin na ilma. Suwag na kalang kuluban yan sa katao sulang wantaman. Da amabdaro ka ba di katao yung akala lang kuluban yan sa katao sulang wantaman. Ginanipagana ko yung manartanor. Ikadua, nagyang kutum anay di ba na al-kitaba inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam qala lah uktub faqal madha aktub siko pagampagana kiad na Allah si sagyamu ta pansum natigal manaya hay pansum na surat ka natina tunay suratakan natina suratan ka sumapungulawla si kuya manan yan na dunia tama na sa kabangkita ko dunia tama na sa kabangkita ko dunia na suratan ka nanto na ikini surat ito qaddarallahu al-maqadir qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi 50 sana so Allah bi 50 alf sana so Allah subhanahu wa ta'ala na ina dunia na sulangwan taman sipan ko 50,000 buwan yan nakanda ko mga langit na mga lupa
namiyay po sa duna, kaya aduna, wallah, kaya takbira, wallah, kaya ukura, wallah, kulang wantaman. Maukod na anda. Nagyang ka na na inukur, wallah, subhanahu wa ta'ala, ikatalong, na may susuratan na sa Al-Kitaba. May susuratan na sa Allah Al-Mahfuz. May susuratan na sa Allah Al-Mahfuz. Ay, yung tikadwa, yung utaya man yan na, isusurat yan. Pagkalero ng utak atawin mo Allah, o yung utak isusurat yan. Na, ikatalo, na, yung kaya langwan, ang yari tanong, kulaw lang na pala-palit na ng tahta masyiatillahi wa iradatillah. Pala-palit na ng kabayaw Allah. Sulangwan taman, akadun, as kanya ni dimang kulaw lang, na Diyos ang kutwa katawirun Allah, Diyos ang ginan na palit na ng inukur Allah subhanahu wa ta'ala, na sukyaw kuran yang sana, pala-palit niya din ng kabaya. Lagi na munta kabasatan, wa aradallahu kulla hadihil asya, Nina ni kabaya wallah manggulaw la ko kawabaloy niyan at tapang kababaloy no kapagpalintaw talusang tayo niya at tapang ugayid na aya kabaya wallah gulaw la dan na sumapunot talitan ko mga suwa niyan na kapanang dili ko sa paran buko ni kaaya kabaya ino to sumibus wallah kaad na pungutan naguinon sa parkaad na pinanggilan kanaw ba ina din sumarata kaan manggulaw la kaan kapanang dilay aya mabua kiad na si kuya manan ni na untunan ka paurutan ni naguan na manan ni na muso. Naikapat, apag yung pinarang tanong, naswayam anan yan na Allah subhanahu wa ta'ala. Kung manang tanong, katawan mo Allah sulangwan taman. Piyagi surat mo Allah sulangwan taman. Kabaya mo Allah sulangwan taman. Na aya ikapat, kailangan na nainibana takapan. Uli na, nainibana kaukit takaperat ni Allah sa kutwa kadal na yung kutwa khalq. Mana sa Allah, niya din kulangwan taman. Inna Allah khalaqa as-sani'a wa sun'ata. Mata na swalla na sekalian niya din ako nganin din bulaw la ko galabak na gusto galabak yan. Ay berarti na swalla na ina din yan agyang kutwa pumbatya sa Quran na gusto ka pumbatya niya ko Quran na ina din yan. Swalla na ina din yan agyang kutwa tawa barasina nagyang kutwa din yung bigasina na inalim penutu Allah subhanahu wa ta'ala. Diga pangagiraw nagukabaya penutu Allah. Kabaya yan ko kawabaloy niya ng tapang. Kanaban yan kabaya agyuti punggulo lang agyuti pakabsugay ang tanong. Agyuti pakabsugay ang tanong. Kabaya Allah kung kababaloy niya at tapang sa aya kabaya ko aya masisinayon ka Allah. Nagyang ko ito kapunang gilayin ko, sisang ko ito sapat, nakapungunutan ka kung mga suwanaginan, iptuungan tano sang ko ito kapagin punaratano, sagyang ko ito manan yan, nanay ba, na qadar, wa aqulu qawli hada, wa astaghfirullah li wa lakum, wa lisairil muslimina min kulli dhanb, fastaghfiruhu, innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Aming mga minamahal na kapatid at magulang sa pananampalatayang Islam, isamaris natin yung paniniwala sa qadar dahil napakahalaga nito. Ang qadar ay ang paniniwala ng walang bahid na anumang doubt na ang lahat ng nangyayari ay pawang itinakda ni Allah subhanahu wa ta'ala. So, apat ang pagdadaanan nito. Naniniwala tayo na alam yun ni Allah. Alam ni Allah ang lahat ng nangyayari mula sa pinakamababa hanggang sa pinakamataas nito, nakaraan, kasalukuyan at kinaharap. Kabuuan at yung mga bahagi nito. Yung details, alam yun ni Allah. At yung kanyang kabuuan, alam yun ni Allah subhanahu wa ta'ala. Then, ang lahat ng ito ay ipinatala ni Allah subhanahu wa ta'ala ng bago pa lalangin ng 50,000 years ang mga kalangitan at ang mga kalupaan. Ipinatala na ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga bagay na ito.
At ang lahat ng ito ay gusto ni Allah. Nilalang ito ni Allah, itinakda ito ni Allah sa ayon sa kanyang kagustuhan. Kagustuhan bilang pagsubok sa atin ang masama't mabuti, at ang gusto niya sa atin ay sumunod tayo sa mabuti at iwas tayo doon sa masama. At kanina, ulitin natin, alam ni Allah lahat, ipinatala ni Allah lahat. Pangatlo, gusto ni Allah ang lahat. Pang-apat, siya Allah ang may gawa ng lahat. Siya ang may pakana ng lahat. Yun nga lang, pagsubok, ang lahat ng ito at ang utos sa atin ni Allah ay sundin ang ipinag-utos at umiwas mula doon sa mga pinagpapawas. Dalawa ito. Itong mga pangyayaring ito ay dalawa. Am at khas. Ang pangkalahatan, at yun yung 50,000 years bago palalangin ang mga kalangitan at ang kalupaan, tapos na lahat. Itinakda na ni Allah. At yung itinakda sa 50,000 years, ay itinatakda ito ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang details na pagtatakda ng tatlong kaparaanan. Una, yung tinatawag na at-takdir al-umri. Kapag ikaw ay ipinagbuntis ng iyong magulang, sa ikatlong-40 araw ay uutusan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng isang anghel para iihip sa iyo ang kaluluwa mo. Tapos itatakda ni Allah ang 4. Itatakda ni Allah ang edad mo, kung ilang taon ka dito sa mundo. Itatakda ni Allah subhanahu wa ta'ala ang riski mo, ilan ang makukonsumo mo dito sa mundo na pagkain, tubig, lahat ng meron dito na pinapakinabangan natin. Yung riski mo. Itatakda ni Allah subhanahu wa ta'ala yung mga gawa mo, anong magagawa mo dito sa mundo. Yung mga magagawa mo, itatakda rin ni Allah. Doon sa pagbubuntis pa lang, kapag naihip na sa iyo ng anghel ang kaluluwa mo. Din pang-4, ikaw ba ay masasama sa mga itinakda ni Allah na kung saan Sa'id, ibig sabihin ng Sa'id, ay maginhawa ang kanyang pamumuhay dito sa mundo, o di kaya ay kabaligtaran ng kaginhawaan. Ibig sabihin masalimot ang kanyang pamumuhay dito sa mundo. Pero wala doon ang pagnanais ni Allah o pagkalugod ni Allah, kundi ang pagkalugod ni Allah ay sa pagpasa. Pag nakapasa ka sa pagsubok, ibig sabihin, pagsubok ni Allah na naging maginhawa yung pamumuhay mo dito sa mundo, pagsubok sa iyo ni Allah na naging masalimot yung pamumuhay mo dito sa mundo. So, inna akramakum indallahi atqakum. Ang pinaka minamahal, pinaka ginugusto, ninanais sa inyo ni Allah subhanahu wa ta'ala ay kung sino sa inyo ang matindi sa kanyang o mas matindi sa kanyang pagsunod sa mga utos at pag-iwas mula sa kanyang mga pinagbabawal, siya man yung maginhawang pamumuhay o siya man yung masalibot ang kanyang pamumuhay. Pagsubok. Aming mga minamahal na kapatid at magulo sa pananampalataya Islam. So yung 4 na yun ay mula doon sa itinakda ng 50,000 years na isinulat doon sa Lawh al-Mahfuz. Doon kinuha yun. Hindi bago yun, kinuha doon yun. So ngayon tapos na pala eh. Bakit pa tayo magsusumikap? Kung tapos na pala, doon pa lang sa kapapanganak, doon pa lang sa sinapupunan ng magulang natin, tapos na pala. Ano pang pinagsusumikapan natin? Itinakda ni Allah, hindi magbabago yun. Pwede pang mabago yun. Pero ang makakapagbago noon ay siya Allah subhanahu wa ta'ala. Pinigyan tayo ng pagkakataon. Mayroon siyang pagtatakdang taunan. Yun yung ating pinagsusumikapan sa Laylatul Qadr. Sa Laylatul Qadr na natatapat sa isang gabi na gansal ng huling 10 gabi ng Ramadan, ang alam lang natin yung pagbaba ng Quran. Pero lingid sa ating kaalaman na isa sa pinagsusumikapan natin doon ay yufraqu fiha kullu amrin hakim. Doon sa Laylatul Qadr ay nagkakaroon ng pagpupukod o paghihiwalay kung saan magtatakda siya Allah subhanahu wa ta'ala ng mangyayari sa buong isang taon para sa bawat isa sa atin. Itatakda niya yung riski mo sa buong taon, itatakda niya yung edad mo sa buong taon, kung mamamatay ka ba sa taon na yun o hindi, o dadagdagan ba niya yung edad mo. Lahat ng mangyayari sa buong taon ngayon ay nakatakda nung Laylatul Qadr na nakaraan. So, binibigyan ka ng pagkakataon. Ibig sabihin, taunan kang binibigyan ng pagkakataon na mabago
kung ano man yung itinakda ni Allah subhanahu wa ta'ala dun pa lang sa sinapupunan ng iyong magulang. Ngayon, ibig sabihin, kailangan pala natin mag-antay, Ustad, ng Laylatul Qadr bago mabago yung itinakda ni Allah. Kasi hindi natin magagawa yung itinakda ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tama. So, ibig sabihin yan, ay walang saysay na mananalangin pa tayo kay Allah araw-araw, oras-oras, tapos ka pala yung pagtatakda. Hindi na madadagdagan yan kasi ang pagtatakda ni Allah, hindi madadagdagan at hindi mababawasan. Kung ano lang yung kanyang itinakda, yun lang at wala na. Hindi natin po pwedeng itatakda muli ni Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat ibig sabihin nagkukulang pala siya Allah, mayroon pala siya hindi alam na kabutihan mo. No, kapag itinakda ni Allah, kompleto na yun. Kompleto na yung sangkap nun. So ibig sabihin, mag-aantay tayo ng Laylatul Qadr. Hihingin natin kay Allah itakda sa kabutihan yung buong taon natin. So hindi po. Dahil pangatlo ay ang pagtatakdang arawan, lili. Yas'aluhu man fis samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sha'n. Si Allah subhanahu wa ta'ala ay dinadalanginan ng mga nilalang sa kalangitan at sa mga kalupaan. Kaya sa bawat araw ay mayroon ding nangyayaring pagtatakda. So doon papasok yung pagsusumikap natin. Kasi nagpapakitang gilas tayo kay Allah. Bakit? Dahil magtatakda siya sa loob ng isang araw at gusto natin, hinihiling natin sa Kanya na itakda sa ayon sa gusto natin yung mangyayari sa buong araw. Punong-puno ng pagkakataon ang bawat isa sa atin mula kay Allah subhanahu wa ta'ala, aming mga minamahal na kapatid at mawala sa pananampalatayang Islam. Ayon kay Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, sinabi niya na yanzurullahu fi al-lawh al-mahfuz, yani 360 nadra ng 360 times 360 beses tinititigan o tinitingnan ni Allah yung Al-Lawh al-Mahfuz. At sa bawat tingin ni Allah subhanahu wa ta'ala, yakhluq. Wa fi kulli nadra, yakhluqu, yuhi, wa yumit, wa yu'izzu, wa yudhillu, wa yaf'alu ma yasha. Sa bawat tingin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Al-Lawh al-Mahfuz, nagtatakda siya ilang pagkakataon naman sa atin. 360 times yun nangyayari sa buong araw. Ika nga ni Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas. At sa bawat tingin niya, mayroon siyang nalalangin, mayroon siyang itatakda. At mayroong mamamatay sa araw na yun, mayroong bubuhay, bibigyan niya ng extension, mayroon namang itataas ang antas, mayroon namang ihahampas ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang antas, o di kayaan, bababa ang kanyang antas. Gagawin niya Allah ang anumang kanyang ginugusto. So yung 360 times, i-divide mo yan sa 24 hours, although hindi naman sakto, hindi absolute yung 24 hours, kundi 23 point something hours. So lumalabas na kada almost mahigit kung walang 4 minutes, o di kaya 5 minutes maximum, ay maaaring baguhin ni Allah ang takbo ng buhay mo. Kada 5 minutes ay maaaring baguhin ni Allah ang takbo ng buhay mo. Tapos na yung itinakda niya yung Laylatul Qadr. Pero pwede niyang baguhin yan sa loob ng 5 minutes. So, ibig sabihin, kaya nga pala tayo nananalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit? Kasi pwede pala niyang baguhin sa loob ng mahigit kumulang 4 na minuto o 5 minuto ang anumang nakatakda na nung Laylatul Qadr. Tanging insyaAllah lamang, kaya nabanggit sa isang hadith, la yuradul qadaru illa biddu'a. Hindi kailanman mababago ang anumang itinakda ni Allah subhanahu wa ta'ala malibay sa pamamagitan ng panalangin. So doon natin naiintindihan. Kaya pala, kasi kung tutuusin din, kung hindi pala mababago yon, so bakit, what for, na nananalangin kay tapos na yun Pag hindi bibigay ni Allah sa pagtatakda niya sa loob ng isang taon, hindi mangyayaring ibigay. Yun pala, 360 times. So, ibig sabihin, sa madaling salita ay 4 to 5 minutes. Kada 4 to 5 minutes ng 24 hours ay maaaring baguhin ni Allah subhanahu wa ta'ala
ang kanyang itinakda, ibig sabihin nagtatakda. Anong ginagawa niya? Yakhluqu, yuhyi wa yumit, yu'izzu wa yudhil, wa yaf'alu ma yasha. Ibig sabihin, mayroon siyang ginagawa, mayroon siyang itinatakda, mayroon siyang pinapatay, mayroon siyang binubuhay, mayroon siyang itinataas, mayroon siyang ibinababa sa antas, sa uri ng pamumuhay, at ginagawa niya ang anumang kanyang gusto. Yan po ang dapat na paniwalaan natin pagdating sa qadar. Aming mga minamahal na kapatid at magulang sa pananampalatayang Islam, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim, wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم آمين يا رب العالمين. اللهم إنك أمرتنا بالدعاء ووعدتنا بالاستجابة وها نحن ندعوك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن طال عمره وحسن عمله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم اجعلنا بالإيمان كاملين ولفرائضك مؤدين وللزكاة فاعلين وعلى الصلوات حافظين وفي الجنة داخلين ومن النار ناجين ومن حور العين متزوجين ومن حوض نبينا محمد صلى الله عليه وسلم شاربين شربة لا نظمأ بعدها أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وأتبع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة